Tayo natin tumayo mga minamahal. Tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po may naman mga ngaral ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating po pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Perel. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa katatapos na yugto ng banal na gawain, pinagpala at nilangisan. Hallelujah. Sa patuloy malapit noon, na pagtatapat ng mga anak, kami yung pinagpala, hallelujah, higit sa lahat, malapit noon. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuo si matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral yung banal na salita, subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po yung nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, sa lahat ng aming mga nagawa, mga hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapit noon. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo na po siyang abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, wala po akong magagawa, malapit noon. Gamitin mo lamang pong ibang lingkod, maging daluyan naman sa ganang pagpapala, malapit noon. Buksan mo po, malapit noon, ang mga aming mga pangunawa, kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita, malapit noon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating lahat na narito, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasigwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanilang pong beloved daughter, beloved ating vice, sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong buksan, ating pong banal na kasulatan, ating pong isulat, mga minamahal, ang ating pong mga pag-aaralan, ating pong basahin, kahili po, aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talata po ay 19. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talata 19, ganito po ang pagkasabi, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ating po na pag-aaralan, amen, noong Miyerkules, the truth, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, sa aklat ng 1, Kabanata 8, talata 32, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Amen? Ating nakilala ang katotohanan at tayo pinalaya, mga minamahal. Amen? Magmula ng ating siya'y tanggapin, mga minamahal, na tayo nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Tayo po'y pinalaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngayon tayo malaya na, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo alipin ng kasalanan, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo itatapon doon sa dagat-dagat ng apoy, mga minamahal.
ang sinasabi ng ating binasa, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen? Pagkat mga minamahal, amen, ang Espiritu ng ating dakilang Diyos nananahan sa atin. Amen? Nang ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang ating pinakamamalapayang Diyos, ang kanyang banal na Espiritu, mga minamahal, amen, nananahan sa atin, sapagkat ang ating katawan, ito po ay templo ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi, huwag patayin ang ningas ng Espiritu. Roma 8:9, datapwat kay wala sa laman kundi nasa sa Espiritu. Kung gayo tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Kaya kailangan mga minamahal, amen, panatilihin natin ang ningas ng Espiritu. Huwag patayin, mga minamahal. Amen? Kaya sa ating pong mga minamahal, mga kababayan, amen, sinasabi ng ating binasa, amen, kailangan nating tanggapin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bilang Diyos at Hari ng ating buhay at ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tatanggapin natin, mga minamahal, amen, ang kaloob ng Espiritu Santo. Patatawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Kahit yung sinabi ng ating binasa, kapag wala ang Espiritu ng Diyos, amen, walang Espiritu ng Diyos sa atin, amen, hindi tayo Kanya, hindi tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kailangan manatili ang Espiritu ng Diyos sa atin, mga minamahal. Amen? Na sinasabi, huwag patayin ang lingas ng Espiritu. Ating pong pamagatan, quench not thy spirit, mga minamahal. Quench not thy spirit. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan i-maintain, mga minamahal. Amen. I-maintain natin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen. Kaya kapag yung ningas ng Espiritu naglalagablab yan sa atin, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-ibig, mainit na mainit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit kung yung ningas ng Espiritu na nasa atin ay aandap-andap, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, malapit nang mamatay, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-ibig, ganun din, nanlalamig na, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng unang Korinto 6:19, o hindi baga ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos, at hindi kayo sa inyong sarili, mga minamahal. Amen? Ikalawang Korinto 6:16, at anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan, sapagkat tayo templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, kailangan huwag tayo magkaroon ng ibang Diyos maliban sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang Diyos ay siloso, mga minamahal. Amen? Ang Diyos, He is a jealous God, mga minamahal. Amen? Ayaw ng ating dakilang Diyos, meron tayong ibang Diyos maliban sa Kanya, mga minamahal. Amen? Anong ibig sabihin, mga minamahal? Amen? Kung inuuna natin ang ibang bagay, mga minamahal, amen, mas ito ay nauuna kaysa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, mga minamahal. Amen? Hanapin daw muna natin, mga minamahal. Amen? Kahit kung meron pa tayong inuuna, ibang bagay, mga minamahal. Amen? At pinaglalaanan natin ng oras, pinaglalaanan natin ng mahabang oras, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang mahal na Panginoon. Amen? Siya po ay nagsiselos, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, pagising natin sa umaga, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, unang-una natin gagawin,
luluhod, mananalangin, amen, magpupuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus bago natin hawakan yung ating mga cellphone. Amen. Sapagkat kapag inuna muna natin yung ating mga cellphone, mga minamahal, amen, ibig sabihin, mas pinaglalaanan natin ito ng oras. Amen. Kahit yung ating mga isip at puso nandoon na, mga minamahal, wala na sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nasaan yung ating kayamanan, amen, nanduroon din yung ating puso, mga minamahal. Amen. Kaya kapag inuna natin ang ibang bagay, ibig sabihin, yung ating puso nandoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kahit araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, sinasabi ng banal na kasulatan, hanapin muna natin, amen, ang kaharian ng mahal na Panginoon. Amen. Nasabi mga minamahal, amen, unahin, amen. Ibig sabihin, araw ng Miyerkules, dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. May trabaho man tayo, mga minamahal. Meron man tayo pinagkakaabalahan, mga minamahal. Mas mahalaga ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat minimaintain natin ang ningas ng Espiritu. Amen. Hindi dapat yan maging aandap-andap, mga minamahal. Hindi dapat yan mawala, mga minamahal. Amen. Yung binasa natin kanina, kung walang Espiritu ng Diyos, amen, hindi sa Kanya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Araw ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Amen. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Yung inaakala natin na mawawala sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi po yan mawawala. Amen. May trabaho tayo, ipinaglaban natin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Pinayagan tayo man ng ating mga boss o hindi man tayo pinayagan, amen, mas inuna natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, amen, hindi mawawala kung anuman yung meron sa atin, mga minamahal, amen. Mas madaragdagan pa po yan, mga minamahal, amen. Ating mga minamahal mga kapatid, amen, inuna nila ang gawain ng mahal na Panginoon, amen. Sinasabi ng kanilang boss, huwag kang dadalo dyan, amen. Kailangan magtrabaho ka, kumplituhin mo yung oras, hindi pwedeng half day. Amen. Kailangan 8 hours sa isang araw, hindi pwedeng 4 hours lang. Amen. Kung ganyan ang iyong ginagawa, aalisin kita sa iyong trabaho, sabi ng kanyang boss, mga minamahal. Yung ating kapatid, hindi nagpatinag, mga minamahal. Amen. Yung kanyang faith, talagang pinatatag ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Pinaglaban niya ang kanyang faith, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi siya nag-alinlangan, mga minamahal, sapagkat pinangahawakan ang salita, ang pangako ng ating dakilang Diyos na sinasabi ng ating pinakamamalaping Diyos, kailanman hindi kita iiwanan ni pababayaan man, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating kapatid dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Pinabayaan ba siya ng mahal na Panginoon? Iniwanan ba siya ng mahal na Panginoon? Hindi po. Lagi niyang kasama. Lagi nating kasama ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Kung ating ginagawa, inuuna ang kanyang banal na kalooban. Yung ating beloved kapatid, lagi mga minamahal, amen. Sa tuwing siya'y dadalo, inuusig siya, mga minamahal. Aalisin kita sa kanyang trabaho, mga minamahal. Lumipas ng ilang taon na ang binilang, mga minamahal, yung ating kapatid nananatili sa kanyang trabaho. Amen? At hindi lang yan, itinaas pa siya sa kanyang posisyon, mga minamahal. Amen? Yung ating beloved kapatid, mga minamahal, manager ng bangko, mga minamahal, manager ng bangko yan, mga minamahal. Amen? Nagpa-counsel. Sabi niya, mga minamahal, sa mga beloved children, ano po yung aking gagawin? Amen. Gusto kong dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ang sabi po ng mga beloved children sa kanya, mga minamahal, madali lang yan, kapatid. Mamimili ka lang. Totoo po. Mamimili lamang tayo kung sinong uunahin natin, mga minamahal. Amen?
Yung manager ng bangko, mga minamahal, pinili niya ang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung kanyang asawa na galit. Bakit, mga minamahal? Amen. Pagkat pinili niya ang gawain ng mahal na Panginoon, amen, nag-resign. Amen. Nag-resign siya, mga minamahal. Marami siyang bayarin. Amen. Nangungupahan. Amen. Yung kanilang apartment. Amen. May hinuhulugang kotse. Mga gastusin sa araw-araw, water bill, electric bill, mga tuition fee ng kanyang anak, napakarami, mga minamahal. Ibig sabihin, malaking problema, mga minamahal. Amen. Subalit yung ating kapatid, inuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, sapagkat hindi siya payagan ng kanyang boss dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya itong ating beloved kapatid, nagpuri sa ating pinakamamalapayang Diyos, nag-ayuno, nagbigay ng may katapatan ng kasampung bahagi, tandog, namuhay ng may kabanalan, naghayo, mga minamahal. Amen. Kahit yung ating beloved kapatid, hindi pa natatapos ang isang linggo, tinawagan na siya ng kanyang boss. Sabi ng kanyang boss, bumalik ka na sa iyong trabaho. Pinapayagan na kitang dumalo sa gawain ng iyong mahal na Panginoon. Amen. At hindi lang yun, mga minamahal. Amen. Bumalik ka na sa iyong trabaho bilang manager ng bangko. Gagawin pa kitang manager ng lahat ng branch ng bangko. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Nawala po ba, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Amen. At pwede naman tayong sa iba ito, mga minamahal, sabi nila, napaka-imposible. Amen. Mag-demand. Amen. Ang inyo abang lingkod, mga minamahal. Amen. Diyan po sa yung unang trabaho ko po na nagdi-deliver ng tubig. Amen. Mineral station. Amen. Aking pinanghawakan ang pangako ng mahal na Panginoon. Nung nag-apply ako, mga minamahal, sinabi ko na po yung demand. Amen. Yung nais mangyari niyo abang lingkod, mga minamahal. Ang sabi ko, engineer po siya, mga minamahal. Amen? May-ari ng mineral station. Sabi ko, mga minamahal, sabi niyo abang lingkod, kung ako'y inyong tatanggapin, amen, ipinapauna ko na po sa inyo, Merkules, half day lang ako, sapagkat dadalo ako sa gawain ng aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Linggo ang day off. Gusto ko linggo sapagkat yan po ay aming pananambahan. General service po namin yan. At pag araw ng Sabado, medyo malilate ako ng konti sapagkat overnight prayer po namin yan, mga minamahal. Ano po ang sagot ng engineer na ito, may-ari ng mineral station? Ang sabi po niya, tanggap ka na. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung hindi totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, kapag nag-demand ka ng ganitong bagay, ang sasabihin niya, mga minamahal, humanap ka na lang ng iba. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan nating i-maintain, mga minamahal, ang ningas ng Espiritu Santo na nasa atin. Huwag nating hayaang mawala, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi na aklat ng James 4:4, mga minamahal, at 1 John chapter 2, verse 15, kayong mga mangangalunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Isa ito sa pag-maintain, mga minamahal. Amen. Upang hindi mawala ang ningas ng apoy, mga minamahal. Ningas ng Espiritu na nasa atin. Amen. Na huwag tayong makipagkaibigan sa sanglibutan. Ibigin ang sanlibutan, wag po, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Ibinigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Binigyan tayo ng talento ng mahal na Panginoon. Mga awit, manunugtog. Amen. Mga full-time worker, elders of the church. Amen. Mga ngaral.
mga minamahal. Amen. Huwag nating iiwanan, mga minamahal. Amen. Huwag nating ipagpalit sa mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Wala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Amen. Kung wala sa atin ang pag-ibig ng Ama, ibig sabihin, aalis ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Aalis. Mawawala ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen. Huwag nating ipagpalit. Kaya kailangan, mga minamahal, binigyan tayo ng tungkulin, huwag nating aalis yan, mga minamahal. Amen. Hindi natin yan iiwanan po, mga minamahal. Amen. Amen. Malapit ang ating anniversary, sa linggo na po. Amen. Dumating man, mga minamahal, amen, dumaan ang maraming anniversary, kailangan sinasabi ng ating mahal na Panginoon, manatili tayo kung ano man yung ating katawagan, mga minamahal, amen. Hindi po natin yan iiwanan, lalo pa nating pagyayamanin. Kung isang talento binigay sa atin, mga minamahal, pag pinagyaman natin, mga minamahal, magiging 2, magiging 3, 4, 5, kaya yung iba sa atin, mga minamahal, amen, hindi lang sila beloved instrumentalist, hindi lang sila beloved mga awit, mga minamahal, beloved choir, nagiging beloved elders of the church, beloved mga ngaral, mga maraming talento. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At kapag umalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon, amen, sinasabi ng Mateo 12:43, 44, 45, datapwat ang karumaldumal na Espiritu kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. Kung magkagayoy sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko, at pagdating niya ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagoy yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya, at sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon, at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag hindi tayo dumadalo, mga minamahal, amen, hindi na tayo dumadalo, inuuna na natin ang ibang bagay, mga minamahal, amen. Aalis, mga minamahal, amen. Aalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Hindi na natin ginaganap ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Iiniwanan natin yung ating katungkulan. Mga awit, mga minamahal, instrumentalist, beloved elders of the church, mga ngaral, aalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Napighati natin, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, huwag nating pighatiin. Quench not the Spirit, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, aalis. Pag yung masamang espiritu na lumabas sa atin, mga minamahal, amen, sinasabi, naghahanap daw po ng mapapasukan. Amen. Kapag hindi nakasumpong, bumabalik muli yan doon sa kanyang pinanggalingan. Kung yung masamang espiritu, amen, umalis sa atin, amen, ang banal na espiritu na napighati natin, umalis, yung masamang espiritu, babalik muli yan sa atin. Mga minamahal, muling papasok, mga minamahal. Amen. Kahit kung ang kalagayan natin noon, mga minamahal, tayo may karamdaman. Amen. Yung ating karamdaman noon, cancer. Sinasabi, magsasama pa ng 7, mga minamahal. 7 times 7, mga minamahal. Amen. Sinasabing lalong sasama. Amen. Madaragdagan yung ating karamdaman. Hindi lang diabetes. Amen. Madadagdagan yan, magiging komplikasyon, sakit sa baga, sakit sa puso, sakit sa kidney, sakit sa liver, leukemia, cancer, mga minamahal, maghahalo na yan, mga minamahal. Amen? At ang ugali natin, mga minamahal, babalik din po yan sa dati, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sinasabi ng Galatia 5:22-23,
Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, magbubunga ito. Amen. Kaya't makikita natin sa totoong anak ng Diyos na may Espiritu ng mahal na Panginoon, makikita natin ang pag-ibig, mga minamahal. Amen. Take note, makikita natin ang pag-ibig, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pag-ibig, charity, unselfish. Ibig sabihin, sacrificial love for others. Mga minamahal, gaya ng ginawa ng ating dakilang Diyos, nagsakripisyo. Mga minamahal, nagpapako sa krus. Ibinigay niya ang kanyang buhay dahil sa labis na pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Makikita sa atin to, mga minamahal, pag-ibig, mga minamahal. Amen. Kahit kapag tayo humahayo, mga minamahal, amen, nakikitaan ng pag-ibig. Bakit, mga minamahal? Amen. Nagdilalakad. Kahit yung init, grabing init, mga minamahal. Amen. Kahit na hindi kumain, mga minamahal. Amen. Sa grabing pag-ibig. Amen. Nagpupuri bago humayo. At hindi kumakain. Nagpa-fasting, mga minamahal. Amen. Biruin yung mga minamahal. Amen. Humahayo, naglalakad, walang kinain. Sinasabi ng iba, anong lakas? Amen. Ang lakas na nagmumula sa mahal na Panginoon. Amen. Ito po yung lakas na nasa atin. Hindi yung lakas na galing sa pagkain, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At makikitaan natin ng joy, kagalakan, amen, katuwaan, amen. Hindi, not dependent on circumstances, mga minamahal, amen. Hindi ito nakadepende. Halimbawa, may tinanggap tayong mga regalo, gift, amen. Birthday natin, may tinanggap tayong regalo, amen. Hindi ito nakadepende doon, yung kagalakan na nasa atin, amen. Yung kagalakan na nasa atin, mga minamahal, amen. Nasa kahirapan man tayo, mga binamahal. Amen. Galak na galak pa rin yung ating puso sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Wala man tayong makain, wala tayong pamasahe, wala man tayong magarang kasuotan. Amen. Wala tayong sasakyan, wala tayong tahanan. Halos wala sa atin, mga minamahal. Subalit galak na galak ang ating puso sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Peace, kapayapaan, mga minamahal. Amen. Ito po yung pakipagrelasyon sa mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, hindi lang sa mahal na Panginoon. Amen. Maging sa ating kapwa, kapatid, sa lahat ng nilikha ng mahal na Panginoon. Without peace and holiness. Sabi nga, amen. Kung lagi tayong nakikipag-away, mga minamahal, nakikipagtalo, walang kapayapaan, amen. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal, amen. Kahit kailangan, amen, sinasabi, lagi tayong yung relasyon natin sa mahal na Panginoon, kailangan harmonious. Amen. Kailangan smooth. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, huwag makikipagkaibigan sa sanlibutan. Amen. Sapagkat ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan, ito pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Amen. Long suffering, pagpapahinuhod, mga minamahal. Amen. Endurance, mga minamahal. Pagtitiis. Amen. Kahit na anong kahirapan, mga minamahal, amen. Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, meron tayong pagtitiis, mga minamahal, amen. Kung walang Espiritu ng mahal na Panginoon, sigurado, mga minamahal, amen, aalis na tayo, amen, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord, amen. Sasabihin natin, wala naman akong mapapala dyan, amen. Lilipat na lang ako sa iba, mga minamahal. Subalit alam natin ang katotohanan, mga minamahal. Amen? Na nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Na ang Espiritong ito po ang nagbubukas ng ating mga pangunawa, mga minamahal. Amen? Nagbibigay sa atin ng karunungan, mga minamahal. Gentleness, mga minamahal. Kagandahang loob, mga minamahal. Amen?
kagandahang loob, may mabuting kalooban, mga minamahal. Amen. Hindi nag-iisip ng masama sa kapwa, mga minamahal. Amen. Hindi nagsasalita kapag nakatalikod ang ating kapatid, mga minamahal. Amen. Kailangan nakaharap man o nakatalikod, parehas pa rin, mga minamahal. Mabuti pa rin ang ipinapakita. Hindi backfighter, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Goodness, amen. Laging gumagawa ng mabuti sa harapan ng mahal na Panginoon. Isa lamang mabuti sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang paglilingkod sa Kanya. Ang pagganap sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig sa ating kapwa. Ang pag-ibig sa ating kaaway. Amen? Utos ng mahal na Panginoon, ibigin natin yung ating kaaway. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Faith, mga binamahal. Amen? Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, binigyan tayo ng pananampalataya. Ang pananampalatayang ito galing sa mahal na Panginoon, hindi sa ating sarili. Mga minamahal. Amen? Faith. Amen? Kaya nga, tayong mga minamahal ay very powerful. Mga minamahal. Ayon sa ating pananampalataya sa mahal na Panginoon. Ayon sa Espiritu na nakatira sa atin. Amen. Meron tayong pananampalataya. Sabi nga, mga minamahal, amen. Meron tayong pananampalataya. Palilipatin natin yung bundok. Amen. Lilipat. Tatalon sa dagat, mga minamahal. Amen. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Kung yung ating mga karamdaman, pinagaling, amen, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, ketong nilinis ng malapit noon, mga minamahal, amen. Sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, amen. Gaya ng ating dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, pumunta ng Talipaw, Hulusulo, mga minamahal, amen. Dahil sa faith, amen, 100%, mga minamahal, amen. Kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, meron tayong 100% faith. Kung sinusunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, hindi natin pinapatay. Amen. Hindi natin pinipighati ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Kung maningas yung Espiritu na nasa atin, mga minamahal, yung ating faith, buong-buo yan, mga minamahal. Amen. Dumating sa atin ang karamdaman, amen, hindi tayo tatakbo sa ospital, mga minamahal. Amen. Dumating sa atin, mga minamahal, amen, ang mga sakuna, mga minamahal, kadalamatian, kahirapan, na talaga namang normal lamang sa atin yan, mga minamahal. Darating lahat ng tao, daranasin ito, mga minamahal, amen. Subalit, dahil sa faith na binigay sa atin ng mahal na Panginoon, amen, kayang-kaya natin itong lampasan, mga minamahal, amen. Mapagtatagumpayan natin ito, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo aasa sa gamot, mga minamahal. Amen? Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, maningas, amen, mainit ang bawat isa sa paglilingkod, mga minamahal. Amen? Hindi tayo aasa sa tao, mga minamahal. Kundi yung ating aasahan, ang atin lamang pinakamamahal na Panginoon. Amen? At meekness, mga minamahal, kaamuan, amen, humble, mga minamahal. Kahit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, pinagpalang lubos na ng ating dakilang Diyos, amen, may mataas na posisyon, may magarang sasakyan, may bahay, amen, subalit hindi makikitaan, mga minamahal, ng pride. Hindi makikitaan ng pagmamataas, mga minamahal, amen. May Espiritu ng malapay noon, mga minamahal, kahit gaano man ang naabot, mga minamahal. Amen? Kahit gaano man kataas yung kanyang narating, kahit gaano kalayo, mga minamahal. Amen? Ang may Espiritu ng Diyos, hindi yan nagmamataas. Mas lalo yang yumuyuko sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi namimili ng kaibigan, mga minamahal. Amen? Hindi namimili, mga minamahal, ng pakikisamahan. Amen? Hindi sasabihin, ito, ka-label ko ito, pakikisamaan ko, ito hindi ko ka-label. Amen? Ang mahal na Panginoon, amen? Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ang kanyang pagka-Diyos. Mga minamahal, amen? Kaya nga, kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala tayong pag-iisip na mapagmataas. Wala tayong pride, mga minamahal. Amen?
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Temperance, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, nasa gilid, yung bunga ng Espiritu. Amen. Kaya kung nababasa po natin yan, mga minamahal, meron tayo niyan. Sapagkat nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Temperance. Meron tayong self-control, mga minamahal. Meron tayong pagpipigil. Amen. Kahit na pinagsasalitan na tayo, mga minamahal, okay lang. Amen. Kahit pigilan. Amen. Yung mga ating mga nakikita natin, mga minamahal, yung mga desire ng ating katawan, mga minamahal, kaya nating pigilin sapagkat meron tayong kapangyarihan pigilin, mga minamahal. Nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kung wala sa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala tayong kapangyarihan. Amen. Pigilin yung desire ng katawang lupa, mga minamahal. Amen. Desire ng katawang lupa, magkaroon ng maraming bagay. Amen. Mga karumihan, mga minamahal. Amen. Mga kalibugan, mga minamahal. Amen. Yan ang desire, mga minamahal, ng katawang lupa. Sapagkat ang nais ng katawang lupang ito, mga malublob sa kasalanan. Amen. Subalit, meron na tayo, mga minamahal, ng Espiritu ng Diyos na nanahan na sa atin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, mastery over desires. Amen. Kayang-kaya na nating pigilan. Maging yung ating mga kahinaan, mga minamahal. Amen. Mapaglalabanan na natin. Hindi na magwawagi yung ating kahinaan. Ang magwawagi na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa po, last verse, Roma 8:37. Roma, Kabanata 8, talatay 37, ganito po ang pagkasabi. Hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyong sa atin ay umibig. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kapag hindi natin pinipighati ang banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, pinananatili natin, mas lalo nating pinagniningas, mga minamahal, ang ningas, mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating binasa, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyaong sa atin ay umibig, mga minamahal, amen. Kahit anuman ang dumating sa mga totoong anak ng Diyos, mga minamahal, amen. Sabi, lahat yan kayang lampasan sapagkat we are more than conqueror, mga minamahal, amen. And sabi ng sasabihin natin, mga minamahal, dumating man ang problema, sa pangalan ni Jesus, kayang-kaya kitang lampasan. Amen. Hindi tayo matatakot, mga minamahal. Amen. Kahit ang mga anak ng Diyos, walang takot. Amen. Walang takot sa lahat ng mga problema. Amen. Iisa lamang kinakatakutan ng mga anak ng Diyos, ang mapighati ang banal na Espiritu ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, amen, ang ating pong pag-aaral ng salita ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Ating pong beloved elder, beloved brother Joven Perez. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God
that's just the way it is. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, In the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God whose power none can contain. You're the only God whose name and praise will never end. You are the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone from before time began. You were on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you were on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Amen. Praise the Lord. God is worthy of our praise. Hindi kayo naman nagkurangan ng Diyos. His words, napakayaman ng kanyang mga salita na kung ating pagbubulay-bulayan, kulang ang mga papuring awit ito. Alam niyo mga minamahal, 40 years, 1986. Kung titinan mo yan mga minamahal, grabe. Kung ilang bagyo, ilang pandemya, ilang sakit, pinagdaanan natin lahat. Ilang problema. Ang ilan, baba, akyat, baba, akyat. Tampo, balik. Pero parating nakaunat ang kamay ng Diyos. Hinihintay ang pagbabalik mo. Hindi mauubusan. Dapat ang ating mga labi na mga papuring awit na yan. Ngunit dahil sa mga bagay na nangyayari, unti-unting nawawala yung kainitan na yan. Kaya ngayon ating pinag-aralan, fruits of the Holy Spirit, pagningasin mo yan, huwag na huwag mong alisin yan. Huwag mong hayaan yan mawala. Dahil kapag ikaw ay nagpabaya, pinabayaan mo, mawawala yan, inayawan mo kaligtasan. Ano ang mangyayari sa iyo? Saan ka pupulutin? Sa dami ng problema nangyayari. But God is our God. Kaisa-isang Diyos yan, mga minamahal. Wala tayong ibang pupurihin kundi siya. And once again, let us worship Him. You are God alone from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, in the good times and bad, you are
You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat po. Pinupurit, pinapasalamat ka namin, mahal na Panginoon. Hindi ka napagod magmahal. Hindi ka napagod magkalinga sa bawat isa sa amin. Tangin namin magagawa, mahal na Panginoon, ay ang alayang ka papuring amin ito. Bilang aming pasasalamat. Sa bawat araw ng minuto namin, nakita mo kami nagkasala, mahal na Panginoon. Humihingi kami ng kapatawaran. Lubi mo, mahal na Panginoon. Manatili kami patuloy sa aming pagakbang patungo sa iyong pangako sa amin na buhay na walang hanggan. Pag-ingatan, panghawakan mong bawat sa aming Panginoon. Sa iyo lamang kami umaasa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Isus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon, ating beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Ano mang dahilan ng inyong paglapit, tutugunin kayo ng ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtas. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalawa ay pagsisisi. Na kailangan magsisi. Na tayo nagkasala. Ngunit ang Diyos natin ay Diyos ang patawad. Kaya pag tayo nagsisi mga minamahal, huwag sa tao kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Kapag ating magpabautismo sa pangalan ni Jesus, tanggapin natin ang karoon ng Espiritu Santo. May kapangyarihan tayong palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Papatawarin tayo sa ating mga pagkakasala. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Manatili yan sa iyo. Sapagkat yan, minamahal, ay ang ating selyo ng ating kaligtasan. Sa oras ito, mga minamahal, ating itaas ang ating mga kamay, pikit ang ating mga mata. Lahat ng aking sabihin nyo, mahal na Panginoon, sumunod kayo. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat na ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po mamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus, narito yung mga anak. Tumanggap sa iyo, naman dahil ang kanyang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Walang distansya makadlang sa iyong pagpapala sa iyo, mga anak nito, mga Panginoon. Patawarin sila sa panalangin na aming ginagat. Minapalambang sa Will Estrada, Almeida, ang pumamina malamang magagawa. Tugunin mo kanyang mga panalangin. Gawin mo sa Antonio Cristiano sa isip talaga katotohanan. Isulat ang kanyang mga pangalan sa kalatang buhay sa kalangitan. Sa po ng kanilang mga masabuhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga malsabay na sa ating ilapit sa malapay noon, dalawang kamay taas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalampay na Jesus ay salita. Kapag aming marantal sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaw. Sa oras na ito sa panalangin na aming ginagat, minabalik sa Estrada, Almeida. Ang mga minaman na mamagawa, sama-sama naming sinasawain. Lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut, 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 kasaut. In Jesus' mighty name. Mga paggawa ng kaaway, pagkabagay sa mga panlulupay-pay. Kasaut, kasaut in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. Lahat ng uri ng karamdaman, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut, kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen.
Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag magbibiro, sapagkat sabi nga mga minamahal ay talagang pag inangkin na po natin, let magniwala tayo na tinanggap na natin mga minamahal ang ating mga ipinalangin. Amen. Praise the Lord. Lahat mo muna pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.